Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ulit ng galaxy. And also magdadagdag din ako ng parang clouds, yung mga recent na gawa ko ng mga galaxy. At ililink ko down below sa description box yung mga materials na ginamit ko dito at yung mga links kung available online. So, basahin yung description box ha. Ito ay real-time process kaya beginner-friendly tong video na to. Let's start the tutorial. And then yung mga gagamitin natin ay itong Prang watercolor, filbert brush at round brush, compass, then pencil, watercolor paper. And syempre, water, obvious naman. And kukuha ko ng a piece of paper para hindi mabutas yung paper natin. Tissue paper pala to. And then ilalagay ko sa gitna at gagawa na tayo ng isang circle dito. Okay. Ang first na gagawin natin ay i-wet natin yung watercolor paper. Be careful na huwag masyadong matubig kasi 200 GSM lang itong ginagamit natin para hindi siya masyadong mag-warp, mag-buckle. Then, kuha tayo dito ng anong color to? Parang violet. Hindi sure. Nalagay natin siya dito. Kahit saan na siya, parang ito yung ginawa natin. Yung kamay nandun, tas yung galaxy. Ganun lang. Pero ito ay mag-a-add tayo ng clouds. Okay, ito naman ay yung violet. Kung san-san lang yun At lalagay tayo ng color blue. Ito yung mga favorite kong kulay ng galaxy. Blue and violet. Ang ginagawa ko ay hindi na ako nagbi-mix, rectang paint yung ginagamit ko dito sa pan. At gagamit tayo ng color black, ilalagay natin sa pinakagilid ng galaxy. Lagay pa tayo ng color violet dito sa outer. Diba mukha na siyang galaxy? And habang basa pa siya, pwede nyong i-move yung mga color. Kung gusto nyo na mas more violet, yung magi-spread siya dyan, tutulungan nyo siyang i-push yung mga color na yan. Ganun lang, tulungan lang, syempre.
And usually, ito ay nagiging lighter kapag natuyo na tong watercolor. So, hintayin muna natin matuyo yan bago tayo magpatong ng another layer. At syempre, bago ako magpatuloy, supportahan mo naman tong channel by liking this video at subscribe ka na kung bago ka pa lang dito at tap mo na rin yung bell to get notified. And sa past videos natin, mga isa, dalawa lang yung mga langgam. Pero ngayon, ang dami na 1, 2, 3. Kanina ang dami pa yan dito eh. Kasi nga, ang tamis nitong Prang watercolor. Ang tamis ng amo niya. O yan pa, yun yung masigasig. Pero this time, hindi natin sila papatayin. Pag nabisit lang ako kapag ayaw pa nila umalis dyan. Halos matuyo na yung first layer natin. May some area na hindi pa tuyo, pero okay lang yan. Lalagay pa tayo ng more color para mas maging vibrant siya. Kapag galaxy yung ginagawa ko, mga nakaka 2 to 3 layers ako. Para mas pop na pop, mas naging darker, mas maging more colorful tong galaxy. Ba, huy! Miss na ako And before, hindi ko pinapansin yung mga langgam. And gusto ko gumawa ng mga ala professional video. Pero, yun nga, lagi silang dumadaan. Hindi ko talaga sila pinapansin as in sa mga voice over ko. Pero, kino-comment nyo na may langgam, tapos may timestamps pa. Halos lahat ng sa video ko may langgam. And kapag kaya kong tanggalin, tinatanggal ko nun. Before Pero, hindi ko talaga maiwasan. Kaya, sama na natin. I-part na natin ng video. Add lang tayo ng more layers dito Hindi ko na masyado ini-explain kasi kung ano-ano lang din yung pinipik kong color Basta mga violet, blue, mga ganyan. Add pa tayo ng mga black sa outer. And mapapansin nyo na kapag sa galaxy ay color black yung outer. Kasi kapag titignan nyo yung mga pictures ng galaxy sa Google, ganyan, hanap kayo, yung black na yan, tapos nasa gitna yung galaxy, diba? Kasi yung mga galaxy, yung universe natin ay composed siya ng different galaxies. Like for example, yung Milky Way galaxy yun. Tapos, yun lang yung alam kong galaxy. And then dun sa galaxy na Milky Way, nandun yung solar system natin. Ito, sticky note, ang cute na planet. Ayan yung universe natin, yung malaking yan. Tapos, may mga different galaxy pa yan. Ito, kunyari yung Milky Way,
Tapos, another galaxy pa yan. Tapos, dito sa loob ng galaxy na yan, nandito yung solar system natin. Sa solar system natin, nandun yung 8 planets. Ito yung sun, kunyari, and then ito yung pangatlo, yung Earth. Diba? Hindi ko alam kung tama yun. Nagmamagaling na naman ako. Gagamitin natin tong toothbrush para gumawa tayo ng star-star sa galaxy. And honestly, kapag ginagawa kong plural yung isang bagay, inuulit-ulit ko na lang. Star-star. Stars. Dinip ko muna sa water at ikakaskas natin dito sa color white. Okay, opaque naman to eh. I-sprinkle natin dito. Yan. Yung pag-sprinkle nyo, ipipress down nyo, and then pasaboy na ng ganun. And to be honest, pwede na kayong mag-stop dito if you want na wala ng clouds. Kasi honestly, nag-agandahan na ako sa part na yan. Pero, itong tutorial na to ay lalagyan natin ng clouds. So, if you want to push through pa, then go. Para mas maraming option at more knowledge. And then, gagamitin natin tong filbert brush, size 10. And depende naman sa size na gagamitin nyo. Kasi depende rin sa laki ng ginagawa nyo. Gagawa na tayo ng clouds. Dahil opaque tong color white, magpapatong lang siya dito sa nilayer natin. Matatakpan niya yun. And pa-clouds lang yan Padabdab, parang pa-half circle yung gagawin nyo. And then gagamit pa tayo ng isang brush. Bago matuyo yan, ay ibe-blend yung pinakababa. Yan. Para yung sa pinakataas, yung pinaka-color white. Ibe-blend nyo yan. Dab. Nakita nyo yung motion ko? Pa-dab ng ganun. Parang binabatukan mo yung paper. Ang pangat ng mga terms ko. Binabatukan. Tapos, ibe-blend natin yung pinaka-ilalim nun. Ito, masyadong napadami. Ibe-blend natin to. Yan. Like yan, nakita nyo yung separation, yun yung nilagyan ko ng color white, yung pinaka-outer. Yan. Tapos, ibe-blend natin. Ganun lang. I-repeat nyo lang yung process sa lahat. Diba nagkakaroon na siya ng illusion na parang natatabunan niya yung kung ano yung far away clouds, ganyan. Dito sa part na to, medyo exaggerate ko yung pagkadami ng clouds pero usually hindi naman kasi ganito kadami yung ginagawa kong clouds. Para lang sa purpose ng tutorial na to, kaya madaming clouds to na gagawin natin para repetitive at mas madali nyong ma-gets. Pero still, sundin nyo pa rin yung preferences nyo kung gaano kadami yung clouds na gusto nyong gawin sa galaxy nyo. Again, it's your galaxy, bahala ka dyan. Guide lang naman to, still you have a free will. And ipopromote ko yung Patreon ko. Yung mga real-time process like this ay ina-upload ko sa Patreon. Maraming rewards doon like yung outline, early access with no ads, mga exclusive posts like yung real-time process painting, drawing. Nandoon sa Patreon. Kindly support me on Patreon, Genelyn Sandaga.
And then, ang gagawin natin ngayon ay itong number 1, mag-a-add tayo ng mga stars. Yung isa muna dyan, 1, tapos isang pa straight line, and then lalagyan natin ng isang paa, ay dalawang paa pala, dalawang paa yan. Tapos, ipo-point nyo para magmukha siyang matulis na star. Pero kung gusto nyo ng round star, okay lang din naman. Pwede din kayo gumawa ng kahit hindi katulad ng star shape. Kahit isang line dyan, isang diagonal pa right, pa vertical, at isang horizontal. Ganyan. Kahit ano, bala kayo. Kung gusto nyo diamond star, depende sa inyo. At ilagay nyo sa mga area na gusto nyo na may stars. So, I think okay na ako dito sa galaxy natin. Pwede niyong gupitin or pwede as is. Ganyan lang siya. That's it for this video, and comment down below ng mga tutorial, art materials, or any video suggestion na gusto niyong gawin natin dito sa channel natin. At like nyo na rin yung Facebook page ko. Follow nyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!